Lunch time po. So, nandito kami sa labas ng anak ko. Dito kami kakain. Sa labas lang ng bahay. Yun. O, sa labas lang kami ng bahay kakain. Ayan. Yung ulam namin ay bangus na sinabawan. Tinola. Ayan. So, kumakain na siya ng bell pepper. Ayan. Maganda dito kasi mapuno. Ayan o. Diyan yung mga puno. Dito lang yung sa labas. Ayan. So, kakain na kami ng aking bebe. O, dali na ako. Subo na, mama. Init, oh. Sarap. Sarap luto ni mama? Ni nanay? Gwapo daw, gwapo. Gwapo. Gwapo? Oh, gido. Nagpapagwapo. Later na ang water. Later na. Kaya mabubusog ka naman in water. Yan. Kain-kain tayo, guys. Huwag kayo magpapabaya sa pagkain. Dahil masama yun sa katawan. Come on na. Very good. Hello. Hello sa mga viewers namin dyan. Kamusta po kayo? Nabasa na yung mama. Masyadong clumsy yung bibi ko. There na. Masarap ito, presko yung hangin sa labas. Ayan, bell pepper yan. Masarap yan. Nak. Subo. Sige na. Come on. Eat. Kamatis. Pampaganda ng kutis. Sana ang magandang kutis. Ang kamatis. Pampaganda ng kutis. Peace, mama. Joker ka, kulot. Kulot. Baby ko si kulot. Dali na. Ano? Ano man na din? Hala, blue car. Blue car. Blue car. Blue car. My beloved son po. Yan. Very good. Kumakain siya. Yan ang bell pepper. Pampaganda ng mata. Ito po yung masarap, yung taba ng isda. Ayun. Sarap. Sarap. Anak. Ayaw. Busog na ikaw? Busog. Sige. Lunchtime everyone. Kain po kayo dyan. Kain-kain tayo. Harang. Sige, kaon. Wow. Ayaw? Kulot. Mama nala. Init. Mm. Init. Mm.
Kain kayo dyan, guys.